Hi guys, good afternoon. Mag-unbox tayo ngayon ng mobile phone camera lens kit. Okay, let's start na natin. Meron siyang velvet bag, phone holder. Yan. And there's this ring. And the tripod. Na pwede siyang i-extend like this. Okay. This is rotatable. See. Rotate siya. And we have lens. Meron tong fish eye and the macro lens or yung wide angle. And this one. Ito yung telephoto lens. Yan siya. 12 times zoom. Tapos, dito mo ikakabit yung card case mo. Ito yung card case. We have the manual. Ito yung built-in ano niya. So, dito natin ilalagay yan. Ganyan. Like this. Okay. Set up natin. Ito. Nilalagay ng ganyan. Scroll mo lang ganyan. Kakabit. Yeah. Ganyan siya. So, try natin ikabit dito. Set up natin siya dito. Like that. Then, tanggalin muna natin. Ganyan yan. Tapos, lalagay mo ganyan. Okay. Then, lalagay natin. Yan, like that. Napakagaan lang niya. Pwede mo siyang pababain. Ganyan. And, kung gusto mong gamitin to, paggamit niyan is diretso mismo dito. Yan, like this. This is fish eye. Yan. Kung gusto mo naman ng macro or wide angle, ito naman yun.
siya, ganyan. Dali lang siyang i-set up. Okay guys, meron din siyang cloth para pamunas mo ng pag may madumi. Yan. And kung gusto mo, ito yung pag ito gagamitin mo. Yun. Okay. Then, lalagyan mo dito yung phone mo. Ganyan. Yan, ganyan. Yan siya. That's all for today, guys. Thank you.